Hi, Blinker Eyes. Big love shout out. Salamat sa pagbisita. You're welcome po, Ma'am Jasmine Rose. Nag-live lang habang nagbabiyahe. Sa Taguig. Sa Taguig, Manny Blinker Eye. Salamat po, Ma'am Jasmine Rose. Punta ka man yung Blinker Eye. Punta ka doon sa Taguig. Malinaw ba? Nakadata lang ako. Hindi ako naka-wifi. Ayan, thank you. Salamat. Then eyes na naandyan. Try ko lang kung ano yung sagap ng data lang yung gamit. Malinaw din pala. Thank you, Then Eyes. Ginsan na ikot. Hindi na kasi yung signal. Ang likod pala, no? Kapag hawak lang yung CD.
Salamat, Manay Blinker Eye. Hindi na ako nakapunta sa bahay mo. Nag-live ka ba kagabi? Wala eh. Hindi ako nasa ano. Meron akong katabi. Hindi ako nakaano. Hindi ko maidikit sa bintana. Mamaya. Saglit lang to. Mamaya magre-live ako ulit pag nasa mall na kami. Niluluko lang kita, Manay Blinker Eyes. Sa Legazpi lang ako pumunta. Grabe ka, sa Maynila ang layo. Saka na ako pupunta ng Maynila kapag sinundo ko na si Aka. Magipag-palitan ka sa katabi mo. Ikaw sa bintana. Hayaan mo na. Pwede ko naman idikit dito. Lola Sweet. Nagano lang ako. Nag-try lang. Papunta akong Muwa, Lola Sweet. Magkita tayo doon. Lola Sweet, punta tayo ng Tagaytay. Manay Blinker Eyes, kailan ka mag-stream yard? Thank you, Lola Sweet. Mag-stream yard ka, Manay Blinker Eyes, para kantahan tayo. Makikjamming ako sa'yo. Ang likot pala, Lola Sweet, no? Kapag nasa bus ka, pag nasa sasakyan, tapos nagla-live. Malikot. Paabutin ko lang to ng 15 minutes. 15 minutes, pa 30 na ako. Mamaya na lang kapag ando na kami sa location. Sa location ng aking pupuntahan. Sinubukan ko lang yung Giga 50 kung makakapag-live pa. Oo pala, no? Pwede pala, no? Oo nga, sana. Mamaya, pag-uwi. Sir Brian, may love shout out. Dress, I love heart. Hey. Thank you, Sir Brian. Thank you. Thank you, Sir Brian. Tres, Tres. Sana all Team Tres. Thank you, Manay Blinker Eye. Traffic. May ginagawang kalsada, may inaayos. Mega love shout out.
CPR ako, no? Naririnig na music. Oo nga, sana. Sorsogon sana kami ngayon. Kaya lang, hindi ko masyadong kabisado yung Sorsogon Manay Blinker. Di ba ang ganda ng ano doon? Ng yung sport complex ba yun? Doon sana kami pupunta kasi may SM din doon, di ba? Pumunta. Sir Brian. Going somewhere. Ano din, SM Sorsogon. Tapos punta kami ng SM Legazpi. Mari Eric, mega love shoutout. Niloloko ko si Manny Blinker Eye. Sabi niya, saan ka punta, Tres? Sabi ko sa Maynila. Tapos sabi niya, punta ka ng MUA bukas. Ayos, no? Nung Feb, galing kami dyan. Sa Mandaluyong. Nag-aeroplano kami papuntang Maynila. Nung umuwi, nag-bus na lang kami. Kala ko Maynila. Niloko ko lang si Manny Blinker Eye. Sabi niya, saan ka Tres pupunta? Sabi ko sa Maynila. Sabi niya, bukas punta ka ng MUA. Sana all no. Ganun lang kalapit ng Maynila sa Bicol. Tay Hefty, may galap shout out. Salamat po, Tay. Sana all may pang-aeroplano. Ano lang, ano lang yon, sponsor lang ba? Hi CCIP, may love shout out CC. Anong oras ka magla-live mamaya? Mag-stream yard ka ba, sis? Salamat sa inyo dyan. Dapat nagsabi ka. Gamit ko sana. Magliliwaliw CC. Mag-relax muna. Magre-relax si Tres. Boring ang life. Boring. Ayan, nakipagpalitan ako ng maganda ganito kasi nakadikit lang sa salamin ng bus. Diba? Ang pangit ng view. Ang pangit ng view. Ayan, pababa na kami, guys. Tapos na? Tapos na, Jana?
Madam Cascade, make a love shoutout, madam. Thank you. Magliliwaliw ako, madam. Magliliwaliw si Tres. Punta ako sa may paanan ng Bulkang Mayon. Ay, Nels. Hindi mo na nakapag-record. CCIP, thank you. Ayan, malapit na kami sa Daraga Albay. Pero Legazpi kami. Yan o, nakikita na yung mga kabahayanan sa Daraga Albay. Nag-attendance kanina si Ma'am sa group namin. Di ko alam, madam, kung baha pa. Yung ibang part na medyo mababa talaga yung lugar, baha pa daw. Pero dito, di ko alam. Absent ba ako doon kay Ma'am? Nawala kasi yung signal ko pag Saan kasi si dito sa Legazpi dati pumunta? Nahirapan ako maghawak. Agoy. Ang hirap din pala, no? Ayan, pababa na kami. Pababa na yung kalsada. Madam, nag-end live ka na ba? Kanina, nag-brown out doon sa bahay. Kaya nawala ako sa live mo. Tapos nag-load lang ako. Giga 50. Try lang ba? Boy official. Bakit ayaw mabigyan ng jacket? Teka lang. Nangalay, okay?